啊。Uh Sa ngala ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, Amen. Sumayyo ang Panginoon at sumayyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa, sa makapangyarihang makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Biring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming gumugunita sa mahal na Birheng Maria, ay humihiling na iyong pagbigyan, pakundangan sa kaniyang pagdalangin, upang kami pagindapating tumanggap mula sa abot-abot na kalooban mo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo muna ang lahat. pagbasa mula sa klat ni papeta sa Karyas. sinabi ng panginoon umawit ka sa kagalakan bayan ng sion pagkat maninirahan na ako sa piling mo sa araw na yaon maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa panginoon at pasasakop sa kanya siya'y maninirahan sa gitna ninyo. Sa gayon, malalaman ninyong sinugo ako ng Panginoon. Muli niyang kukupkupin, ituturing na kanyang sarili at itatangi ang Jerusalem. Manahimik sa harapan ng Panginoon ang lahat ng nilalang pagkat siya'y tumindig mula sa kanyang templo ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ay makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Diyos ay makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Diyos ay makapangyarihan. Banal ang Kanyang pangalan. Ina ng anak ng Ama, sapagkat nilingap niya ang Kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salin lahi dahil sa madaki ng bagay na ginawa sa akin nang makapangyarihan banal ang kanyang pangalan Diyos ay makapangyarihan banal ang kanyang pangalan Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi Pinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig pinangalat niya ang mga palalo ang isipan Diyos ay makapangyarihan Banal ang kanyang pangalan. Binagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binasug niya ng mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayos niyang wala ni anuman ang mayayaman. Diyos ay makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan tinalungan niya ang kanyang mga bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Diyos ay makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Magsitayo po ang lahat. Sumay ang Panginoon at sumay ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita pa si Jesus sa mga tao, dumating ang kaniyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas at ibig siyang makausap may nagsabi sa kanya, Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid at ibig kayong makausap. Ngunit sinabi ni Jesus, Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid? Itinuro niya ang kaniyang mga alagad at sinabi, Ito ang aking ina at mga kapatid sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin sa ating liturhiya ang pagdadala kay Maria sa templo or the presentation of Mary in the temple. Katulad ng mabubuting mga Hudyo, masunuring mga Hudyo, ang kaniyang ina at ama Si Santa Ana at San Joaquin ay dinala si Maria sa templo. Ayon sa kasaysayan, si Maria ay mga nasa 2 to 3 years old nang siya ay dinala sa templo. Ito ay pagpapakita na sa simulat-simula pa ang bahagi ni Maria sa kasaysayan ng kalikasan ay nakasulat na sa kasaysayan. Ang pagdadala kay Maria sa templo ay bunsod ng pagsunod sa kalooban ng ama. Bunsod ng pagsunod sa mga batas na pinaiiral para sa kabanalan ang templong ito ang naging saksi sa mali sa mahabang pagkakataong makita ang kasaysayan ng bayang Israel ang pagbagsak ang pagbangon ang muling pagbagsak at muling pagbagsak nito ang siyang sumasalamin sa kasaysayan ng buhay ng mga Hudyo kasama si Maria at ng kaniyang ina ang kanilang pagtugon sa tawag ng Diyos ay tawag ng pagdilingkod. Kaya simula nang si Maria ay dinala sa templo, there is no turning back. Simula nang siya ay inialay sa Diyos, there is no turning back. Mula noon, Hanggang ngayon, si Maria'y kasama natin sa ating kasaysayan. Sa araw na ito, narinig natin sa Ebanghelyo ang tanong ni Kristo, Sino ang aking ina at mga kapatid? At iyon ay Kanya ding sinagot, Ito ang aking ina at mga kapatid ang sumusunod sa kalooban ng aking ama, ang aking ina at mga kapatid. Simulat sa simula pa, si Maria'y sumunod na sa utos, sa kalooban, sa kasaysayan, sa plano ng Diyos. Wala na po yung templo. Ito ay nawasak na noong 70 AD. Pagkatapos ng tatlong revolusyon, ito po ay nasira na at hindi na muli pang naitayo. Pero si Maria, ang bagong templong inilaan ng Diyos, upang ang anak ay makita natin sa kaniyang kasaysayan. How to be you po. Ito ay salita ng paghanga sa mga taong may kakaibang talent. Ito ay salita ng mga you know bagong henerasyon ngayon. How to be you po. Paano maging ikaw? How to be you po. Kasi meron po akong kasama dati sa seminary. Nasabihan ko at tanong, how to be you po? Kasi ang galing po ng kaniyang kamay sa pagdodrawing, sa mga art, na wala ako. Kaya sabi ko, how to be you po? Anong katangi ang meron ka na pwedeng makita ng iba? Kaya hindi masama yung pagtatanong na how to be you po. Kapag ito ay nasa magandang sitwasyon. Kapag ang talento na nakikita sa iyo ay ginagamit mo para sa kagandahan. Kaya nga minsan napapatanong tayo. Pag wala tayong talento na katulad ng iba, palagi nating naitatanong paanong maging katulad niya. How to be you po all knowing na siya rin pala ay may itinatanong sa akin na how to be you po. Meron din pala siyang hinahangaan sa aking hindi ko nakikita. Kaya siya ay nag-dare ng isang pagpapalitan ng talento na parang hindi ako pumayag. Na ang sabi ko, ang talento mo ay para sa iyo na hindi pwedeng makuha ng iba. Ang sa akin ay ibinigay din ng Diyos para itong aking maging talento na ibabahagi naman sa iba. Pwede nating tanungin kay Mama Mary ngayon. Mama Mary, how to be you po? Paano po maging katulad ninyo? Paano po maging katulad ninyo? na noon pa man, hindi ka tumalikod sa tawag ng Diyos. Na noon pa man, ay tahimik kang namumuhay para maging kasangkapan ng aming tagapagliktas. How to be you po? Yun bang hindi mo nalalaman ang mangyayari sa iyo sa kinabukasan? Pero sumagot ka pa rin sa Diyos nang maganap sa akin ayon sa wika mo. How to be you po. Yun bang sana magkaroon tayo ng kahit isa man lamang na valuable na meron si Maria para maisabuhay natin ang tunay na pagiging Kristiyano. How to be you po, Mama Mary. Hindi niyo po ba naitatanong? How to be you po na maging matahimik na naglalakbay patungo sa Diyos? How to be you po na maging matapang sa gitna ng nakikita mong nasasaktan ang iyong anak? How to be you po nang makita mong ang iyong anak ay binabastos ng iba? How to be you po, Mama Mary? How to be you po na kasama mo si Kristo sa kalangitan? Ang gandang pagnilayan ang naging papel ni Maria sa ating kasaysayan. Ang templong nasira ay hindi na muling nagawa pa. Pero ang templong ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Maria ay banal kung saan ang kaniyang anak ay isinilang upang tayo'y magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ni Maria. Ang pagdadala kay Maria sa templo ay pagdadala rin natin sa Diyos ng ating buhay. Lahat tayo'y nabinyagan. Sana po, there is no turning back hanggang tayo'y makasama ng Diyos sa kaniyang kaharian. Lahat po tayo may maiaambag sa kasaysayan ng kaligtasan. Tingin lang tayo kay Mama Mary bilang gabay. At sabay nating itanong sa kaniya, How to be you po, Mama Mary? Mag-iingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, sa araw na ito sa paggunita natin sa pagdadala kay Maria sa templo, hilingin natin sa Ama na ipagkalob sa atin ang biyaya ng pagiging bukas loob sa pag-aalay ng ating buhay sa Diyos. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Ang paglilingkod ng mga lalaki at babae, laway ialay ng simbahan bilang karapat dapat na handog sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon baguhin Panginoon, mo Panginoon, kami upang, upang maging, maging katulad ni Maria, ni Maria ang, ang aming ina. Ang lahat ng sumasampalataya kay Kristo, naway dinggin ang tinig ng Diyos na nananawagan sa lahat upang maging banal. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Ang halimbawa ni Maria, naway magningning sa pamamagitan ng buhay ng mga taong itinalaga ng Diyos Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, naway maramdaman ang presensya ni Kristo sa pamamagitan ng ating nakakapagpasiglang presensya, manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Ang mga yumao, naway maging karapat-dapat ang kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng ating matuwid na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Panginoon, ipagkaloob mo na kami tulad ni Maria ay tumugon ng pagsangayon sa iyong kalooban at tuparin ito sa ating mga buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Marcy, si tayo na po ang rahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya, niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong na sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpaging dapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa kapagpapatawad ng mga kasalanan sapagat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayuri. rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Heso Kristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumagawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong spirito, gawin mong banalang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka ang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sanay Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, ka, sambahin sa ang alam mo, mapasaamin ang kahalian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus, ang anak ni Maria, ang ating tunay na sinusundan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na communion, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Mm -hmm. naglalakbay dito sa lupa. Ikaw ang aming gabay na hanap. anak mo'y tanggaw sa tuwi na. Ika'y tanasang mga puti at ng araw ng pagbigtas Santa Maria. sa Diyos Ama upang si Kristo aming hantungan sa dulo ng landas matangpuan sa dulo ng landas sa darating na November 23, 2024, Sabado, ipagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag ng Panginoong Heso Kristo sa San Libutan. Kaugnay nito, magkakaroon po tayo ng maringal na misa sa ganap na ikalima ng hapon at susundan ito ng prosesyon ng Santissimo Sakramento patungong pambansang dambana ni San Juan Judas Tadeo sa Malacanang. November 24, 2024, linggo, ang ating maringal na misa sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng paghahari ni Yeso Cristo sa San Libutan ay sa ganap na ikatlo ng hapon at susundan ng prosesyon sa palibot ng ating parokya. Makiisa po tayo available pa rin po ang ating mga All Souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kay Vigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Para sa mga nagdanais bumili mari kay magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Ang oras ng ating finance office ay mula alas-8 ng umaga hanggang ika lima ng hapon. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana. Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Hmm? Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikidabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling, upang ang pagpaparangal namin sa mahal na birhen at pagtulad namin sa kaniya ay magpaging dapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kalooban mong kaligtasan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway sila ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na Saredo, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nesno Padre Jesus na sareno Sinasambah

Sa kasalanan Ang Diyos mong inamatayan ay Sa gisag ng aming kaligtasan Presto Padre Jesus Kasalino Di na nostro Padre Jesus, nasce vo in hati adami. Nostro Padre Jesus, nasce vo dinahamal adami. Nostro Padre